Welcome everyone dito sa aking munting bahay dito sa YouTube. Kung bago ka lang dito at di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe if you like my content. At pindutin mo na rin ang notification bell para ma-notify ka pag meron akong bagong upload. Today, isi-share ko sa inyo ang sikreto ng mga not so young like me. Sikretong pampabata. Bukod sa smile, syempre, meron pa tayong ibang routine para tayo ay mukhang bata. Kilala nyo ba yan? O, diba? Ang ganda nyo. Yan ay pampabata. Ito ay aloe vera. O, yan. Diba? Bukod sa pampabata. Sabi nila, swerte daw yan pag namulaklak. Siguro nga. Kasi bakit ako sinuswerte? Pero malas sa love life. Swerte lang sa halaman. O yan. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano yan kainin. Hindi lang yan kinukuskus sa buhok para lumago. At sa mukha para magkaroon ng glowing skin. Pwede rin niyang kainin. Ito, gandang pampabata. Ang papakita ko sa inyo. Lalo na pag kayo nalulungkot. Ngin lang kayo dyan. O, ayan siya. O, diba? Hindi ba naman kayo ngingiti pag siya ang nakita nyo? Diba? Smile! So, let's start. Ayan siya, ang ating puno ng aloe vera. Kukuha lang tayo ng isa o dalawa kasi malaki naman siya dito sa medyo magulang na at ating iluluto. Yan. Ayun. Oh. So, ito na siya. Yung dalawang paklang ng aloe vera na pinitas ko. Papakita ko naman sa inyo ngayon kung paano siya gamitin pangpaganda at kainin para masustansya. Ayan. Una natin gagawin syempre ay hugasan muna natin siya. Ayan. After natin siyang mahugasan, pwede siyang kainin. Ito. Siyempre, kukunin natin ang kanyang lamang loob. Ganito yan. Tanggalin muna natin ang teeth. Both sides. Yan. Tapos, i-open natin siya. Para makuha natin yung laman loob. Yan. Yan. Ito ang ating kailangan para iluto. Pero, ito, pwede na natin itong gamitin. Ito. Yan. Ito, para tayo gumanda. Dito yan ginagamit. Yan. Para, di ba? Multipurpose. Kuskus lang natin dyan sa buong mukha natin. Ganyan. Kuskus lang. And then, stay lang dyan ng 30 minutes or 1 hour. Yan. Para maging soft ang ating face. Yan. Kuskus lang natin. Yan ang malupit na beauty secret ng mga tulad nating hindi na bumabata. Anti-aging remedy. O, diba? O. At hindi lang yan. Pangpatanggal din yan ng pekas. O, tingnan mo. Diba? O, tingnan. Look at my face. Wala akong tigdig. Kaya kayo dyan, huwag kayong magpupuyat. O yan, di ba? Pampakinis ng mukha yan. Dahil rich in collagen ang aloe vera. Yan ang aking beauty secret. Kahit na hindi tayo ma-inlove, maganda pa rin tayo. Sabi nila ang inlove gumaganda. Weh, totoo ba yun? Niwala kayo dun? Hindi Yung mga inlove pumapangit Kasi hindi nakakatulong. So nagkakaroon sila ng
tigdig o maraming tagyawat sa mukha. O tingnan nyo, wala akong tagyawat kasi hindi ako in love. O diba? Totoo? True. So, keep smiling. Lagi lang positive sa buhay para hindi tayo tumanda at gumamit ng aloe vera pangpabata. O diba? Kasi ang mga tulad natin hindi na bumabata, kulang na tayo sa collagen sa katawan. So, medyo dry na ang ating skin. So, ito na yung solution dyan. Kasi ang aloe vera is rich in collagen. Masustansya talaga siya. At pwede natin siyang kainin at the same time. Maraming sustansyang makukuha natin dito. Diba? Lahat ng pampabeauty, nilalagyan nila ng aloe vera to make it refreshing, fresh, and yan. O diba? Pwede rin yan dito sa buhok ko. Kung medyo nakakalbo ka na, ayan, ganyanin mo lang dyan, oh. Tapos, hayaan mo lang siya dyan. Siguro tutubo rin yan pagdating ng panahon. Tapos mo sa buhok dito naman, kung meron pa. O, ganyan, hanggang mga ilang oras dyan yan, pwede na. I'm sure kahit dito, pwede rin yan. O, yan. All over your body. Tingnan nyo, after nyo maligo, parang nag-moisturizer kayo. O, after nyo siyang mabanlawan, para na rin kayo nag-moisturizer sa buong katawan nyo. Hindi na kailangan ng lotion. Dahil ito nakakaganda. Look. Ito. Wala akong ginagamit. Hindi ako nag-makeup or something. Yan lang ginagamit namin ng aking box na pampaganda. Diba? Kaya marami kaming tanim. Diba? Kita nyo naman. Ang lulusog ng tanim namin, kagaya ko. Oh, yan. And, most especially dito sa ating eye area. Dito sa banda ng ating eye bag. Siguro mahilig kayo magpuyat. Marami kayong eye bag dyan. Kuskus nyo lang dyan. Ganyan. Yan. O, diba? Kasi, dito ang very sensitive. Dito yan nagsisimula yung wrinkles. Tsaka dito tayo nagkaka-wrinkles. Lagi natin babanatin yan. After natin ikuskus ito, massage natin yung ating buhok. Ganyan. Massage. Massage lang natin ng ganyan. Huwag pa ganun kasi lalong magsasag ang ating skin. Yan. Massage remedy. Ganyan lang siya. Pampaganda. O, diba? O, sinabi ko na yung secret ko sa inyo. Ano naman kaya ang secret mo? Sabihin nyo naman sa akin. Para naman ako magkaasawa na. Joke. Sabihin nyo naman sa akin mga secret ng pampaganda. Secret na malupit. O, ito na yung secret kong malupit. Free lang to, ha. Walang bayad. Kaysa kung ano-anong mga astringent at kung ano-ano yung nilalagay nyo sa pagmumukha nyo hanggang masunog. And then, pag wala na kayong maibili, ayun na! Back to normal. O, diba? Yan. Tanggalan lang natin ang balat. Kasi ito lang na puting jelly ang kailangan natin. Yan. Ito ang iluluto natin. Para kainin. Or pwede rin ilagay natin sa fruit juice. Yung mga fresh fruit juice. Ito ang hinahalo nila. O, diba? Parang ang sarap. Ang sarap kainin. Parang jelly. Yan na siya. Papakita ko sa inyo kung paano pagluluto nito at para makain na natin. Yung iba, kinakain ito ng fresh or juice. Hinahalo sa juice. Yan. Slicing lang natin ang ating aloe vera gel into cubes. Ganyan. Dulas. So, ganyan lang siya. Para kayong kumain ng nata di coco, di ba? Parang nata di coco ang itsura niya. O yan. Ito ang hinahalo sa fresh fruit juice. Ito ang iluluto ko para kainin. Kaya kung marami kayong tanim na aloe vera, gawin nyo to. Ayan.
Hindi ito lason, kundi masustansya to. Ito na ang ating aloe vera gel. Pwede na siyang iluto. Ayan, mga 2 cups siguro yan. So, kailangan natin ng 1 cup na sugar para iluto ang ating minatamis na aloe vera gel. Pero yung face ko, look, dry na siya. Pwede na siyang balawan. O, diba? Multi-purpose yung skin. Pwede sa face. Ito, pwede kainin. Masustansya na. Pampaganda pa. Saan ka pa? Kaya magtanim na kayo ng aloe vera para meron kayong pampagandang libre. O yan. After 1 hour, nakapag balaw na tayo ng face. O yan. Smooth and silky na ang aking face. Lang natin ang ating pan. Ilagay ang ating 1 cup water. And 1 cup sugar. I-dissolve lang natin yan sa water and then saka natin ilalagay yung ating aloe vera gel. Ayan, dahil kumukulo na ang ating sugar mixture, pwede na nating ilagay ang ating aloe vera gel. Pakuluan lang natin siya dyan in low fire. Ayan na siya. O diba, parang nata di coco ang itsura niya. After 5 minutes lang, ayan na siya. Hindi naman natin siya kailangang i-boil ng matagal kasi lumiliit siya. Parang matutunaw siya. Yan, kaya tama lang siya dyan. And palamigin natin. Tapos ihalo sa ating juice na iinumin. Fresh fruit juice, pwede siyang i-mix doon. Every cup is 1 spoon, okay na yon. So, pwede natin itong i-keep sa fridge para tumagal ng ilang linggo. Ito na yung aking aloe vera gel na hindi lang pampaganda, masustansya pa. Ito na yung aking minatamis na aloe vera. Tingnan niyo. Slimy pa rin siya. Sweet. Pwede nyo ihalo sa mga juices na gusto nyo. Fruit juice. Basta kahit anong fresh juice, pwede siyang ihalo. Kain tayo. Sarap. Lasang nata di coco. Hindi na siya mapait kanina. Medyo mapait siya. Pwede na siyang maging dessert. Dessert from aloe vera gel. Sarap. Ang dessert na pampaganda. Diba? O diba? Pampaganda ba yan? Masarap pala ang aloe vera. Kakain ako nito araw-araw para lalo akong gumanda. Joke. Nana. Try nyo guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Para sa mga tips na pampaganda at para sa mga pagkain nakakalusog. Thank you. God bless. Ingat po tayong lahat. Thank you for watching. Bye-bye.